Ganda ng kurbada. Very smooth. Woo! Woo! Walang lubak. Napaka-smooth ng biyahe natin. Biyaheng South ka ba, Bicol, Visayas at Mindanao? Sawang-sawa ka ng dumaan sa Andaya Highway. At minsan napapaisip ka pagdating dito sa Tabogon Crossing. I-decide pa kami kung Magandaya Highway kami or diretso muna kami dito. Naiisip mo bang diretsohin ang kalsadang ito kaysa lumiko sa kanan? Pero nagdadalawang isip ka dahil mahaba daw ang ikot dito. So kasi almost 3.5 to 4 hours. Mahaba yung biyahe. Liko na naman! Eto pa! Dapat ang mga kalsada. Ako si ikaw lumagis ang dumadaan. Taray mo, ang lungkot. Kung ganun, para sa iyo ang video na to. Sa nakaraang ride natin, sinubukan nating daanan ang Maharlika Highway via Camarines Norte. Dahil umiiwas nga tayo sa malubak na Andaya Highway para masubukan na rin kung talagang maayos ba ang mga kalsada dito. Kaya nangyari dito? Oo, siguro yan. Ito yung nag-keep in dito, mga kabarako. Uy, nag-keep in din pala dito. Maging worth it kaya ang pagdaan natin dito? Or mas mapapahaba lang ang ikot natin? Kaya tara, sama na kayo sa biyahe namin. Ang lungkot ng biyahe. Oras natin 5:27 galing ang araw. Ito pa rin kayo sa Calauag, Quezon. Clear Irish Dodge. Yeah, thank you po. Uy, ang ganda ng umaga. Ito na pala ang pagkapatuloy ng biyahe natin. Bali alas 12 tayo nakarating dito kagabi dahil hindi na rin talaga namin kinaya ang antok at pabor na rin sakali makadaan kami ng Camarines Norte sa biyahe na ito. Tuloy na natin ang biyahe natin, mga kabarako. Grabe katakot sa gabi. Parang naglalaro lang ang mga bus sa kalsada. Hindi na naman natin natapos yung night ride sa gabi. Grabe, ganda ng umaga. Good morning, mga kabarako. Welcome sa second round ng biyahe natin. Sumilang, Calauag, Quezon. Yan, sa mga bago sa channel natin, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Siyempre, kasama natin yung naghamon ng night ride sa likod. Si Mrs. Barako. Wow, sarap ng almusal. Update tayo sa mga ginagawang tulay dito. Dito sa may sipay-sipay. Sa pagliko natin dyan, yung delikadong release ng train dito sa may bayan ng Calauag. Oh, kala ko di magdadahan-dahan eh. Buti na lang, in-asphalt na yung pag-exit ng kalsada na yan. Anak ng ito. Putol lang kalsada. Walang iya talaga. Pinodkat ng mga kalsada dito sa Calauag, Quezon. Matagal na to Matagal na to. Huwag kayo maglalaro. Sikit na mga brother. Dahil mga pauwi Mapabalik na ng Manila. Totoo naman na mas medyo maayos sa mga kalsada nitong buwan kumpara nung nakarang biyahe natin ng February at December. Pero hindi ibig sabihin nun safe na ang mga kalsada natin dahil puro tapal-tapal lang ang ginawa nila. Napakaalangan talaga ng kalsadang ito Ba't doon pa huminto yun? Accident prone area. Alanganin kasi napakasikip Ingat tayo dito Barangay na yata ito, pag-akit ng Barangay Lungib. Oop. Yung mga paisa-isang ganyan. Aray mo. Just a break. Buti naman reblock na parehas yung parte ng kalsada dito. Pero yung dito na lang makakabara ako. Tagal na yan yung paliko na to. Yan, napakadelikadong bahagi dito mga kabarako. Gintambayan na ng mga truckers itong maayos sa kalsada dito. Ingat sa mga putol na barat ng kalsada. Yan kagaya nito. Ito naman tayo mga kabarako sa Department of Tapal. Tapal Highway na tayo mga kabarako. Ang mga partikular na bahaging ito ng kalsada dito sa Calauag, Quezon talagang sobrang delikado lalo sa ating mga nakamotor. Nako po. Biyaheng makakauwi lang kasi biyaheng makakauwi lang. Isa talaga sa pinapayo natin sa ating mga nakamotor, yung tipong biyaheng makakauwi lang. Doña Aurora, Calauag, Quezon ito. Gusto mo natin makauwi ng mabilis pero mas maganda kung safe tayo pati ang ating motor. Ayan Calauag, Quezon ayan Hindi mo alam kung anong klaseng pang design ng ginamit dito.
Sa lusulubong eh. May guhit dito, may guhit doon. Parang bata yung gumawa ng kalsada dito eh. Parang guhit ng palad eh. Pero katulad ng sinasabi natin, meron ding mga improvement ng ating mga kalsada. Parehas nitong ginagawang reblocking dito sa malapit sa may gateway to Bicolandia. Harap ko na. 5:59 umaga. Back to Bicol tayo. Dami mga nandito ka. Matapos kumuha ng ilang picture, nagtuloy-tuloy na rin kami sa aming biyahe. At shoutout nga pala sa mga nakasabayan natin dito sa may Arco. Pagkalagpas natin ng gateway to Bicolandia, hindi pa rin maayos sa mga kalsada sa may bandang papunta ng Tabugon Crossing. Kaya mag-iingat tayo at sobrang dilim dyan pagkagabi. O yan ah. Parehas siya, northbound and southbound. Talagang biyak-biyak mo. 6:04 na ng umaga. Tabogon na tayo mga kabarako. Mahangin na muna tayo. Parang malambot yung gulong. 6:42 ng umaga. Di-decide pa kami kung Magandaya Highway kami or didiretso muna kami dito. Total matagal na rin kami din nakakadaan dito. Dito kasi almost 3.5 to 4 hours. Mahaba yung biyahe. Try naman namin dumaan dito ulit. Matagal-tagal na rin kaming dinakakadaan dito. Ayan. So via Maharlika Highway ang daan natin ngayong umaga. Camarines Norte. Via Daet tayo. So 94 kilometers mula dito hanggang sa Daet, and then 50 something galing Daet to Sipocot, Kamsur. Ayan, kasi may mga nagre-request din ito. So 6:44 tayo pumasok at chill ride lang tayo. Shoutout sa mga kaibigan natin dito sa Santa Elena, Camarines Norte. At pagkatapos ka ng ilang minutong pag-uusap, napagpasyahan namin na dito na kami dumaan sa kahabaan ng Camarines Norte. At ito sa bungad pa lang, 4 na lanes na asfaltado. Mukhang hindi tayo nagkamali sa desisyon. Oo, kung worth it ba yung haba nito? Worth it ba yung pag dito tayo dumaan? Kasi yung 94 kilometers hanggang Daet lang. Yung 94 kilometers na yon, kung diyan ka dadaan sa Andaya Highway, exit na ng Sipocot yun, tira na din. Ito, yung mga luma na rin kasi talaga na kalsada yan. Pero the rest, smooth, bagong gawa. Halos tuloy-tuloy pa lang widening dito. Ito yung mga kalsada na kasabayan pa ng sa Quezon. Pero kung mapapansin nyo, mayroon na rin mga parting mga sirang kalsada dahil ito yung mga luma na talaga. Kagandahan lang dito, mas maayos ang pagkakatapal sa mga lumang kalsada at saka maluwag. Mga pala yan sa mga kalsadang sakop ng Barangay Don Tomas, Santa Elena, Camarines Norte. Bago lang to. Bagong reblock mga kamara ko dito. Maraming ginagawa. Kabuluan, Barangay Kabuluan. Ongoing ang reblocking. Pagpasok natin sa mga inner na barangays, kagaya nitong Barangay Don Tomas, Kabuluan, galing doon sa may Tabogon Crossing, ay ongoing pala ang road construction at widening. Na hindi naman natin naging problema sa biyahe dahil nga halos wala tayong kasalubong, wala tayong kasabayan dito. Oo, ibihirang dumadaan mga kabarako. Tingnan nyo, halos wala tayong kasabayan. Or na siguro mga 90% na good yung kalsada dito. So, yung widening dito along Santa Elena, Camarines Norte, tayo lang dumadaan, no? Wala tayong kasabay dito. Halos walang kasalubong, ikaw lang mag-isa. Ang lungkot ng biyahe. Makahadok na pala ito. Shoutout kay Kuya Nilo Torrente. Tsaka kay Atining, taga rito yan, Makahadok. Barangay Makahadok. Yan tayo tumambay na ng maulan, no? May nadaanan pala tayong isang road slip sa bandang unahan ng Barangay Makahadok. Oo, matagal na yan. Malambot daw kasi lupa dito. Ayan o. Good morning, ayan o. Ganda ng kurbada. Very smooth. Wow. Mga usok-usok ng nagsisiga-siga sa paligid. Kung mapapansin nyo, napaka-smooth ng biyahe natin, asfaltado ang mga kalsada, malilim dahil talagang maraming puno sa magkabilaan, at talagang halos tayo lang ang dumadaan dito. Bagong ospital yata. Pero matagal nang ginagawa yan, hindi pa natatapos.
Uy, sarap. Masarap na naman yung banking natin dito. Napakaswabe oh. Napakaswabe lang. Paaralan ng San Pedro Elementary School. So doon lang sa bukana ng Santa Elena, medyo di maayos yung kalsada, pero dito sa loob going to Santa Elena town proper, yan oh, napakaswabe ng takbuhan natin. Siguro kung di kayo nagmamadali, mas okay naman na dumaan siguro dito. Dito medyo ano, pero minimal lang. Tsaka ongoing ang widening. Lawak ng mga kalsada. Lapad oh. Lapad ng mga kalsada. Tapos ikaw lang mag-isang dumadaan. Taray mo, ang lungkot. Barangay San Vicente, Santa Elena, Camarines Norte. Oh, shoutout. Ano ba? Pista, hindi pesta rito. Kailan ba tayo napadaan ng pesta dito? Eksakto alas 7, sentro ng bayan ng Santa Elena, Camarines Norte na tayo. Picture lang kami dito mga kabarako, sandali. We love Santa Elena. Ito yung pinaka parang plaza dito. May bayan ng Santa Elena. May gym, parang gym doon. Ganda ng kahoy na to, ng klaseng kahoy kaya ito. May peryahan doon. Bakit matagal na tayo sa biyahe? Dami kasi naming tigil. Ang sentro ng bayan ng Santa Elena, Camarines Norte, may nickname na Gateway to Bicolandia at binubuo ito ng 19 na barangays. May total na population na 43,582 as of the 2020 census. Dito na tayo sa pinakasentro ng bayan ng Santa Elena, Camarines Norte. Pwede. Papshimoto Rodriguez, ay kumasa. Barangay Rizal ito mga kabarako. Itong riprap na ito dito, mahaba-haba ito. Tingnan nga natin yung mga magagandang kahoy dito kung nakadamay na sa widening. Nandito pa rin. Ito yung matatandang kahoy dito, so hindi pa nila tinatanggal. Saan kaya ang widening? Dito or dito sa kanan? Siguro dapat dito na lang oh, para yung mga kahoy dito hindi madamay. Ganda! Nung dito dumadaan ng bus, talagang kawawa dito yung may sikmura. Ganda ng bundok. Oh! Chill na mga kabrao. Labo is 59 kilometers away pa. Wah! Haba-haba na bakbaka pala ito mga kabrao. Ay wala na yung ano dyan, yung falls. Napaka-solid. Widening yan mga kabrao. Ito na yung mga matitinding kurbada dito. Dahil ito nga ang orihinal na daanan ng mga biyaheng south way back 1990s, marahil ay bumabalik sa alaala ninyo ang mga kurbadang bahaging ito dito sa Santa Elena, Camarines Norte. Kung saan naman kalaban ito ng mga maluluin at mga mahiluhin sa biyahe. Yan o, lalim mga kabarako, kaya alalay tayo pag dito dadaan. So dito sa may side na to, ongoing na rin ang pagbubutas ng bundok para sa widening. Kung papansin nyo, tuloy-tuloy talaga ang widening dito sa mga area ito ng Santa Elena, Camarines Norte. Kaya para sa mga dadaan dito, mag-iingat tayo lalo sa gabi kasi wala mga ilaw dito. At lalo na ngayong darating na tag-ulan. Kaya mahaba ang bayahe dito kasi puro kurbada, hindi dire-diretso. Hindi katulad dyan sa Andaya Highway, diretso lang yan. Ang tatandaan na ng mga puno na yan. Parang bata pa kami, nadadaanan na namin yan. Ang lungkot, mag-isang dumadaan. Ang gaganda ng mga bundok dito sa may parting ito ng Santa Elena, you know. Solid mga kabarako. Sarap. $7.28. Dito na tayo sa Labo mga kabarako. Ang bilis lang ng Santa Elena, mga 20 minutes. Boundary ng Labo and Santa Elena, Camarines Norte. Ayan, makapalaban na tayo dito. Kilometer 274 plus 100. Ayan, 52 barangays yata ito, 58 barangays mga kabarako. Ayan, 7:30 tayo nakapasok ng Labo. Barangay Bayabas yata ang unang barangay dito. So tingnan natin kung anong oras tayo makakalabas. Wala lang pag may ganito malalang sasakyan, huwag basta mag-overtake. Tingnan nyo,
biglang sumusulpot din. Ayun, barangay Bayabas nga. Nandito na tayo mga kabarako, isang oras na hiluhan to. Pagkatapos nga ng 30 minutes sa biyahe, nasa next na bayan na tayo, ang bayan ng Ito yung Labo. mga bagong reblock dito na kalsada, hindi na to yung mga luma oh. Parang mas maganda yung kalsada sa Santa Elena asfaltado kasi. Isang oras na hiluhan. Ang parteng ito ng Camarines Norte ang pinakamahabang parte na dadaanan natin dito. Estimate natin dito ay almost 1.5 hours na takbuhan. Bayabas Elementary School. Shout out! Oop! At yung mga approach talaga ng tulay, malalalim no? Yung mga tulay dito, puro bakal. Pag binilang mo yung tulay dito, naku, tatama rin ka na magbilang kung gaano karaming tulay nandito mga kabarako. Yan, tuloy-tuloy nga widening mga kabarako. Sobrang luwag ng kalsada, boring nga. Mag-isa lang tayo bakbak dito. Gisikan, Labo, Camarines Norte na tayo. Labo, 48 kilometers away, sentro ng bayan ng Labo. Kung mapapansin nyo, tulad ng pagdaan natin sa Santa Elena, Camarines Norte, pagdating natin dito sa bayan ng Labo, halos dire-diretso lang din ang biyahe natin. Walang mga kasabayan at solong-solo natin ang kalsada. Ano nangyari dito? Tumuho siguro yan. Alabang Turbina, Cubao, Superlines, Ordinary. Nako! Kainit ng biyahe niyan mga idol. At first time sa biyahe natin, nakadaan tayo ng kung saan parang may gumuhong kalsada dito. Dito to sa may Gisikan. Siguro nasira. Ito yung nag-cave in dito mga kabarako. Ito yung pangalawang parte ng kalsada na nag-cave in na nadaanan natin sa ating biyahe. Kung di ako nagkakamali, sa barangay Kabatuhan ito. Pero naayos na rin, parang nalagyan na ng riprap. Ito yung isa. Kanapawan, Labo, Camarines Norte. Sarap. Woo! Sa katulad natin mga long rider na nasanay na sa mga lubakan ng Andaya Highway, talaga namang di mo maitatago ang saya kapag ganito mga kalsada ang madadaanan mo. Yung tipong hindi ka mag-aalala kung kailan ka mahuhulog sa lubak. Uy, nag-keep in din pala dito. Pero dahil nga nasa Pilipinas tayo, talagang walang perpektong mga kalsada. At ito nadaanan na naman natin yung pang-apat na lugar kung saan may nag-KB ng mga kalsada. At kung di tayo nagkakamali, ito ay sa barangay Kanapawan, Labo, Camarines Norte pa rin. Kanapawan, yes. Oy, shout out. 36 kilometers pa tayo away from Labo. 7:52. Sa idol, chill ride lang eh. Tama oras, 7:53 mga kabarako. Sa sobrang boring ng biyahe. Sasabay na lang kami dito kay Paps. Dalawa lang. At least may kasabay kami. Solid mga kabarako, napaka solid. Ninahan ko na si Pops kasi lalo akong nabuboring mga kabarako. ...31 kilometers away from Labo, mahaba pa. Mantusawang hiluhan talaga, mantusawa. Hindi ka pa nakakabawi sa kurbada na naman. Kaya nung mga bata kami, pagka nakasakay sa bus, talagang kadaliko. Bah! Ayan o, liko mo. Wah! Sana mahina sa mga sikmura talaga sa biyahe. Yung mga malulain, ako. Liko na naman. Woo! Alas 8 tama oras sa atin. Labo gaming pa rin tayo. Liko na naman. Liko na naman. Eto pa. Oy, grabe. Barangay Malatap na tayo.
Uy, tumo. Ano yun sa kurbada? Nasobrahan sa banking yun. So pagdating naman sa mga gasoline station, mayroon naman mga pa isa-isa. So pero I suggest Santa Elena, magpagas na. Bagong silang na yata ito. Tama, bagong silang Labo Camarines Norte. Bagong silang uno siguro ito. Ito na yung papunta ng Kapalonga, 31 kilometers. Bagong silang rotonda tawag nila dito sa area na ito, mga kabarako. Bagong silang uno yata at saka dos dito sa area na ito. So papunta doon bayan ng Kapalonga. Tama, bagong silang Labo Camarines Norte. Ayan, shoutout. Itong pinaka main na gas station, itong JCT oil na ito. Kumusta naman? 85. Medyo mainit-init na kasi alas 8:06 na, mga kabarako. So almost goods pa tayo sa biyahe natin, hindi pa masakit sa puwet. Sa pagpapatuloy ng ating biyahe, nadaanan na naman natin tong malalapad na kalsada, 4 na lanes, puro asfaltado, pero talagang puro kurbada. Tama nga sinasabi nila, 1 to sawang kurbadahan talaga dito sa Labo, Camarines Norte. Okay, gagawin dito. Dito sa may part na to, malawak ang kalsada. Tsaka asphalted, napaka solid. Hindi talaga masakit sa katawan tsaka sa puwet pag maganda ang kalsada. Malamang kung dumaan kami ng Tagkawayan, baka matagal-tagal na stop over na naman dun sa may McDonald's, mga kabarako. Obligado ka talaga mag stop over pagka tapos mong lumusot ng Tagkawayan. Bagong silang senior high school. Kahit paano mayroon na tayong mga nakakasabay dito. Barangay Macogo na pala ito. Lawak. Back to malawak na kalsada na naman, mga kabarako. Napaka-solid Wow. Woo! Grabe. 4 na lanes dito na asphalted, napaka-solid. Grabe Sarap. Ganito lang sa Andaya Highway Dito mo talaga masasabi yung long ride na puro pigalang. Hindi mauubos yung lakas mo sa kakaiwas sa mga lubakan. Puro widening na rin dito. Hindi ko lang kung alam mo anong barangay na ito. Dito tayo nag-stop over dati May nakita tayong mga kaita. May mga katutubo pala rito sa area na ito, mga kabarako. Skip talaga ng salubungan dito. So Labo, 18 kilometers away na lang tayo. Barangay Namukanan. Baka ibang mga pangalan ng barangay dito Tama oras sa atin, alas 8:18 ng umaga. Nasa Labo, Camarines Norte pa rin tayo. Napakahaba nitong bayan na ito, mga kabarako. In terms of land area, ito yung pinakamalaki yata. 58 barangays daw ito. 58 or 52 barangays. Kaya bakbakan dito almost 1 hour and 30 minutes. Kung mabagal-bagal, mga 2 oras ka Tsaka hindi ka rin masyado makakatakbo kasi sobrang dami ng kurbada. Puro kurbada. Dagiit na tayo, barangay Dagiit.
Anong nangyari dito? Aksidente, banggaan. Yung kurbada kasi, bakbakan sila eh. Yan ang mahirap eh. Barangay Dagiit na tayo. Shoutout nga pala kay Paps Bong Pinano. Solid na kaibigan natin mula dito sa Dagiit. Dapat na rito mga kabarako. Uy, binuang. Sa haba ng biyahe dito, mabubuang ka talaga eh. Ay, bakit nagche-check engine na naman? Check engine na naman. Ako sa BPA na naman to. Dagiit Elementary School. At medyo kinabahan na naman tayo pagdating natin dito sa Barangay Dagiit, Labo, Camarines Norte kasi nag-check engine na naman ang alaga natin. Good news lang dito kasi talagang tuloy-tuloy pa rin yung takbo niya. Talagang nagpaparamdam na tong alaga natin siguro dahil bugbog na rin talaga sa biyahe. Kaya siguro ito na yung last ride na makakasama namin siya sa long ride or maiuwi namin sa Bicol. Pagkatapos ng halos 6 na taon na pakikipagbakbakan sa mga lubakan, pauwi ng Kabikulan. Code 84 kasi sa ano daw yun, sa BBA. Mahaba-haba pa naman biyahe natin. Ito na yung Talubatib Junction. Panganiban, going to Panganiban yan. So pagdating dito sa may mga parting ito ng Labo, Camarines Norte, alalay tayo dito kasi bakbakan din dito mga kabarako. Kasi tuwid na tuwid nga ang parte dito. Kaya accident prone area din dito sa may parting ito. Ayan o. Kaliwa tayo dito sa Labo Bypass. First time natin makakadaan dito. How many lanes? 1, 2, 3, 4. Tapos may shoulder. Ayos. Luwag ah. Ito yung mga may nagtitinda. So not sure kung gaano kahaba itong Labo Bypass Road. So hindi na tayo dadaan ng sentro ng Labo, Camarines Norte. Hindi natin makikita yung sentro ng Labo ngayong araw. Di ba kasi tayo nakakadaan dito kaya dito muna tayo dadaan. So ito siguro yung papunta na to ng sentro ng Labo. Itong kanan. May mga solar din oh. Maluwag din, maluwag. Okay yun oh. Punod pa ng solar mga kabarako. Oops, Labo Bridge. So yun yung Labo Bridge 1 oh. Doon tayo dumadaan oh. Nice. Ganda pala dito. Solid ah. Nice one. Ganda ng mga bundok dun oh, sa parting ano yan. Pero Cam Norte yata yan eh, Mount, hindi ko lang alam kung anong bundok yan. Mount Labo o alin, ewan ko sa alin dito, kung ito ba o itong nasa kanan natin. Kasi parang ano na agad yung iba, may sira na agad, lumabas na agad yung buhangin ay yung mga graba. At wala sinukat ko kung ilan. So first time natin makakadaan dito sa Labo Bypass Road. So hindi ko lang alam kung ano yung entrance exit, ano yung barangay. Parang mas mapapaiksi yata tayo kung sa sentro tayo dumaan. Layo mga kabarako. Haba ng bypass na ito. Ayun na, tanong ko na yung exit. Alright, kaliwa na tayo dito. Barangay Bautista yata ito. Okay, Barangay Bautista yung exit pagka southbound. Dalisay na tayo mga kabarako. 8:45. Isa to sa pinakamagandang area dito sa Dalisay, itong spot na to. Napakaganda dito, lalo pagka February, yung hindi pa anihan. Napakaganda dito.
Yun, pagkatapos ka ng halos 1.5 hours na bakbakan, nakarating na tayo ng bayan ng Talisay. Hindi ko nakuhanan pala yung bayan ng Binsons. Yun yung bayan bago dumating dito sa Talisay. Pero maiksi lang yun, halos 5 minutes, kayang-kaya ng tagusin. Daet 5 kilometers, Binsons 4 kilometers. Sentro ng Binsons. Layo ng pinanggalingan natin, galing tayo dun, oh. Labo. Talisay town proper na tayo. Ang bayan ng Talisay ang pang-apat na bayan na dadaanan natin kung southbound tayo. Subali, Santa Elena, Labo, Vinsons at Talisay, Camarines Norte bago tayo makarating ng Daet. Considered ito as the rice granary or food basket ng probinsya at pinakamaliit na munisipalidad pagdating sa land area. Talisay Bridge, mga kabarako. Pagdating sa junction na ito, pwede na kayong kumanan diretsyo ng Basod, Camarines Norte. Kami ay kakaliwa lang papunta ng bayan ng Daet para maghanap lang ng makakainan. Sentro ng bayan ng Daet. Hanap muna kami ng makakainan. Hindi pa tayo nagkakape. Saan may makakainan dito? Pasok sana kami ng SM. Sarado pa eh. Hindi sana kami kakain. Pero dito maraming Jollibee dito sa sentro ah. Maraming Jollibee nila rito ah. Bukas na? Bukas na ba? Dito muna kami sa Mang Inasal dito sa Daet. Di pa kasi kami nag-aalmusal, mga kabarako. Grabe, dumayo tayo galing ng Manila para kumain dito sa Daet, Mang Inasal. Alas 10 na ng umaga. Daet, Camarines Norte tayo. Kumain muna tayo dito sandali sa Mang Inasal. Daet Bridge 1 na tayo. Dito muna tayo sa Daet, papunta na tayo ng Basod, Camarines Norte. Ganda ng daan talaga dito, grabe. Ayan, welcome, Kapitolyo ng Camarines Norte pala. Ay, wala na yung bakod nila dito. Inopen na nila, oh. So yan, welcome sa Daet, Camarines Norte, ang kapitolyo ng probinsya. Isa itong first class municipality at sentro ng komersyo dito sa probinsya ng Camarines Norte. Ganda ng simbahan nila dito, napakalaki ah. Shout out sa mga taga-Daet dyan, oh. Kitang kita pala dito sa Daet ang Mount Manrisik. Ayun, oh, kitang kita dito. Camarines Norte State College. Oy, shout out. Nakakamiss din yung mga arko dito dati. Alas 17, Basod, Camarines Norte na tayo. Ito na yung last na bayan ng Camarines Norte na dadaanan natin kung southbound tayo. Barangay Matnog, Basod. Poblasyon Basod, Camarines Norte na tayo. Pamahalang bayan ng Basod dun sa bandang kanan. So, ano pa yun? O, tapos na pala yung widening dito pagdaan natin, oh. Naayos na pala. Ito na pala ang Basod, Camarines Norte. Ito ang panghuling bayan na dadaanan natin kung southbound tayo bago tayo makatawid ng Camarines Sur. Pangatlo naman ito sa pinakamalaking bayan dito sa probinsya ng Camarines Norte at kung saan matatagpuan natin ang sikat na bitukang manok. Okay, dire-diretso na tayo. Going din palang widening dito. Buti pa rito. Going ang widening repair, oh, you know. Sipokot 46 kilometers. 46 kilometers pa Sipokot. Kayang-kaya na to ng 4 bars natin. Laniton, Basod, Camarines Norte. Pansin nyo, maayos din ang mga kalsada dito sa bayan ng Basod, maliban sa ibang parte na maayos naman ang pagkakatapal ng mga asfalto. Uy, madidilim na part eh. Ayan mga kabarako, 1024. Ayan, Basod, Camarines Norte. Napakaluwag ng kalsada. Napaka-smooth ng takbo natin. Konti lang yung mga kasabayan, kasalubong natin dito. Sa estimate natin, galing dito sa Basod hanggang makatagos ng Tara, Sipokot, Camsur, halos sa abutan ng 1 oras ang biyahe. Sa parting ito mapapansin nyo, medyo luma ang kalsada pero maayos naman ang pagkakatapal at hindi matalbog. Grabe, yan o. Basod, Camarines Norte, Maharlika Highway, napakasolid. 4 lanes, asfaltado, napakaswabe. Sarap sana kung ganito saan tayo, mga kabarako.
Okay na ako dito kahit mahaba ikot. Okay na ako dito kaysa sobrang lubak. Lalo sa Tagkawayan, grabe. Surrender na ako dyan. Pagsangahan Integrated School. At yan kitang-kita nyo naman kung gaano kaluwag ang mga kalsada. Napakaganda, aspaltado yung bandang gitna. Obvious na obvious, walang mga lubakan, kaya diretso lang ang biyahe natin. Smooth na smooth lang. Nag-diet din oh. Loaded eh. Thank you po, Marikoy. Salamat. AMB Travel Tours INC. Taas. Tuloy na kami mga kabarako, let's go! Napadaan pa tayo sa katrabaho ni Mrs. San Felipe, Basod, Camarines Norte na tayo. Dito nyo makikita yung tinatawag na Mount Resik-Resik o bundok ng Susong Dalaga. Pero sa part na ito ng Basod, San Felipe, ongoing ang widening. Yung mga area na need ng rehabilitation. Ayun na, Mount Resik-Resik sa bandang unahan. Pakonsel dito. Pag maganda kalsada, bakbaka naman. Dili pala tayo sa biyahe natin, napadaan pa tayo sa katrabaho ni Mrs. sa parteng San Felipe, Basod, Camarines Norte. Kaya naman para sa mga nagtatanong bakit mabagal daw kami sa biyahe, alam nyo na ngayon ang sagot. Sa pagpapatuloy ng biyahe natin, mapapansin nyo na talagang napakaluwag ng kalsada dito. Although hindi pa asphalted ang part na ito, napakaganda naman ang pagkakasimento ng mga kalsada. Malapit na tayo sa Bicol Natural Park mga kabarako. Kaayunan, Barangay Kaayunan next. Ride safe. Wow, grabe, napakaluwag. Woo! Woo! Walang lubak. Ganda ba ng view mga kabarako? Saan ka pa? Yeah! Woo! Solid. Sa ilang taon na pabalik-balik natin sa Bicol region, dito lang talaga ako nakaramdam ng ginhawa sa biyahe. Yung tipong hindi mo kailangan mag-stop over na mag-stop over para magpahinga dahil sa lubak ng mga kalsada. Mag-alalay lang at mag-iingat sa mga gustong dumaan dito dahil napakaraming mga ginagawa ngayon at talaga namang legit ang dilim sa mga gustong dumaan dito ng gabi. Tuwaka, Barangay Tuwaka na tayo. Oo, Barangay Tuwaka, Basod, Camarines Norte. Bicol Natural Park na tayo mga kabarako. So dito, pagdating dito medyo matalbog pero sabi ko nga 90%, hindi naman 100% na maayos. May ilan-ilan. Mga kabarako, dito na tayo sa Bicol Natural Park, sakop ng Tuwaka, Basod, Camarines Norte. Yan o, Bicol Natural Park. Dito na pala tayo sa Barangay Tuwaka, Basod, Camarines Norte. Bali ito na ang huling barangay na madadaanan natin bago tayo tumawid ng Lupi, Camarines Sur. Para sa may mga concern sa safety, mapapansin nyo mayroong istasyon ng mga pulis dito at ng mga sundalo. Kaya alam mong magiging safe ang biyahe mo kahit sa gabi. Grabe, dito na tayo mga kabarako sa Bitukang Manok ng Camarines Norte. Harap muna tayo ng pinya kung saan tayo makakabili. Dito na yung pinaka letters rin yan mga kabarako. Uy, napakasabi! Ganda! Welcome to Bitukang Manok.
Original bitukang manok mga kabarako. Dito sa Bicol region. Bili ba tayong pinya? Bukod sa magandang kalikasan, dapat ma-enjoy mo rin ang masasarap at matatipis na pinya na dito lamang nagagaling at nabibili. Kaya naman para kompleto ang biyahe natin, stop over muna tayo dito para makabili tayo ng mga paborito nating pinya dito. Kaya sa pinya be? Yung yung tali? May yan, pre-taste? Para ma-testing lang. Formosa ba yan? Yung Formosa? Ayan. Ito yung mga pinakamatamis na pinya matatagpuan dito sa Cam Norte. Yung Formosa daw yan. Sige, baba muna tayo. Possibility tayo. Tali lang natin. Dito na tayo sa harap. Ito ang tinatawag na bitukang manok, matatagpuan dito sa Tuaca, Basod, Camarines Norte. Series ito ng mga sigsag na korbada na bahagi ng Maharlika Highway at tumatagos sa loob ng Bicol Natural Park. Nagsisilbi na rin ito bilang administrative boundary sa pagitan ng probinsya ng Camarines Norte at ng Camarines Sur. Parte naman ito ng Bicol Natural Park kaya isa itong protected landscape. Para sa mga biyahero at mga long rider na kagaya natin, isa itong lugar na ito sa mga kaabang-abang na dapat makita at daanan dito. Maraming pagtatalo-talo kung alin ba talaga ang original na bitukang manok. Pero ang sabi ng mga Bicolano, ito ang original. 11:38 na umaga. Bumili muna tayo ng pakwan. Pakwan pinya dito. Thank you. May lumata din malalaking truck dito Tagang Bridge. Sa pagkapatuloy ng ating biyahe, nandito pa rin tayo sa parte ng Bicol Natural Park. Malawak kasi ang cover ng Bicol Natural Park. Sakop nito ang mga bayan ng Camarines Norte at ang bayan ng Lupi sa Camarines Sur. Kaya ibig sabihin, mahaba-haba pa itong mga parte ng kalsada na maraming mga puno. Na isa pa sa advantage ng pagdaan dito, talagang hindi ka masusunog sa araw. Tamang oras natin 11:39. Nandito pa rin tayo sa loob ng Bicol Natural Park. So, Tuaca, Camarines Norte, tapos hanggang Lupi yan mga kabarako. Pero ang sabi nila, dyan sa loob ng parke, parang wala na rin yung mga ubos na rin yung mga kahoy dyan. Yan ang sabi nila. Parang sa bukana na lang, dito na lang sa gilid yung mga puno. Tara, enjoy muna natin ang nature trip dito. Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. To hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. Alright, 11:45 na. Back to Camsor na tayo. Alright, nakatagos din tayo mga kabarako. So, tawid na tayo dito sa Bahi Bridge. Ginagawa na pala yung Bahi Bridge. Winawide yung ganda pala ng ilog na yun dyan. Parang sarap maligo bahay na tayo ng Lupi Ito papasok ng Bicol Natural Park. Yan sa loob. Wala na yung malaking kahoy dyan. So parte pa rin ito ng Bicol Natural Park. Itong part na ito ng Lupi. Pagdating naman dito, alam ko mayroong mga solar pa isa-isa. Dito lang. So hindi ko lang sigurado kung gumagana pa yan. Saan?
So ongoing and widening dito sa part na ito ng Lupi Camsur. Nice. Oh, wala na yung mga puno sa gilid oh. Ayan, pinagpuputol na oh. Init na rin dito. Napulidan, Lupi Camsur. Chill ride ha, 80. Chill ride pa lang yan. Woo! Marami mga kabarako, napaka-welo. Napaka-smooth ng biyahe natin. Yan oh. Woo! Woohoo! Alright, exit na tayo ng Bicol Natural Park. Barangay Sook, Lupi Camsur pa lang pala tayo. Barangay Sook, Lupi Camsur. Ayan, Sook Elementary School. Other side of Lupi ito eh. The other side of Lupi. Kasi yung other side of Lupi nandun sa may Andaya Highway. Sipokot Camsur na tayo. 11:54 in the morning. Oh, shoutout sa mga taga Sipokot dyan North Villasar. Pag-exit natin ng Bicol Natural Park, dito na ulit tayo sa mga open highway ng Lupi and Sipokot, Camarines Sur. So ongoing din pala mga widening dito and yeah, construction and widening mga kabarako dito sa Sipokot Camsur, sakop ng Maharlika Highway. Napakaluwag oh. Mapapansin nyo, napakaluwag ng kalsada sa harap natin, napakasarap ng pagdaan natin dito. At kahit hindi pa asfaltado mga kalsada dito, napaka-smooth pa rin. Balagbangan Sipokot Camsur na pala tayo. Ayan. Nakakalagbangan yung magandang spot na ito dito oh. Ayun oh. Kalagbangan na Sipokot Camsur pala ito. Lalaki ng bahay dito Alright. Alright, pas alright mga kabarako. Grabe yung bakbakan natin, dire-diretso lang. Walang lubak-lubak. Hindi ka na kayo pagpatintero sa lubak. Oh, Bolo Norte, Sipokot Camsur na tayo. Ito pa ba yun? Dito? Dito? Hindi dyan. Dapat dito yun oh. Bolo Sur, Sipokot Camsur na tayo. Grabe. Swabe pa rin biyahe natin mga kaparako. Kung maka-exit na to ng Sipokot Camsur. Woo! Ganda! Okay, dito tayo sa papasok ng sentro ng Sipokot. Cool na yan. Central Bicol State University of Agriculture Sipokot Campus. Barangay Impig yata ito. Impig. Bayan ng Sipokot mga kabarako. Isa sa mga progresibong bayan dito sa District 1. Sipokot Transient Terminal. Tawagid na tayo ng Sipokot Bridge mga kabarako. Ay, salamat. Ayan, pagkatapos ng mahigit 4 na oras, naka-exit na rin tayo ng Tara Sipokot Camsur. So ito yung kanan galing ng Andaya Highway. Naka-exit din tayo. 12:11. Mukhang 2 tayo. 2 tayo umalis kahapon. 2 rin tayo makakarating ngayong araw. Aray mo, 24 hours.
Woo! Tara si Pokot Kamsur. Grabe, iba na talaga ang Tara si Pokot, mga kabarako. Yun na yung bagong choking ng Tara. Bagong choking na si Pokot. Grabe. Sana all. Saktong-sakto pagkatapos ng bakbakan dyan, pwede muna kayo magpalamig dito, maghalo-halo sa may bagong chowking nila sa Tara si Pokot Kamsur. Talbog to the max na naman tayo, mga kabarako. Let's go, let's go. Malali tayo pagliko natin dito sa Tara Bigeto Bridge. Ganyan lang yata ang punto dyan, hanggang dyan lang. Aray mo. Libmanan, Kamsur, 12:13 ng tanghali. Pasok ng Libmanan, arali tayo kasi yung mga sirang kalsada dito. Ayan o, wasak-wasak o. Yung dito, mga kabarako, yung nag-give in dito na kalsada. Sarap ng kain nila o. Ayan o. Tapos yung kalsada niyan, sira-sira din. Wala ka nang papuntahan. Wala ka nang papuntahan. Ito. Bigeto Nuevo, Libmanan, Kamsur. Kabayan Sali, shoutout sa'yo. Kabayan Boy Apoy, shoutout sa'yo. Paalala ulit sa mga kurbadang bahagi ng Barangay Sigamot, Libmanan, Kamsur. Ayan o. Ingat tayo dito. Buti naman at unti-unti nang winawiden dito. One way na naman dito sa may San Isidro, Libmanan, Kamsur. Reblocking na walang katapusan. Ganda ng part na dito sa may Libmanan, no? Parang New Zealand, mga kabarako, lalo sa hapon. Natatakpan kasi ng mga delivery truck eh. Ngayon ko lang nakapansin yan nung nakarang March na ride namin, napansin ko ang ganda pala dyan. 200. Tama oras alas 12:32 ng tanghali. Dito na tayo sa Pamplona, Kamsur. Yan. So San Ramon, Pamplona. Ongoing na rin ang construction dito, widening. Ambo Crossing alas 12:36. Yan, tamang oras alas 12:42. San Fernando, Kamsur na tayo. Kaya paalala pala sa mga Center Island dito ha, accident prone area, may tumama na. Ay dito sa San Fernando, may tumama na naman doon no? Yung mga papuntang Albay, Sorsogon, pwede kayo dito mag-backdoor oh. Dadaan ng San Fernando, Milaor, Minilabak to Nabwa, exit ng Nabwa. Third gas up natin dito sa may Pamplona, ay may San Fernando. Nagpakarga na lang kami ng 200 pesos. Siguro kung hindi kami dumaan ng Camarines Norte, kasya na yung dalawang gas up ko na almost 700 to 800 pesos. Kaso nagdagdag tayo ng additional 50 kilometers. Maingat pala tayo dito ha, kasi tuwid na tuwid yung kalsada dito, kaya bakbakan din. May mga aksidente pala dito nitong nakaraan. So, nahulog ka mga kabarako. Nahulog din. Ano na yan? Pares nahulog. Ay, nahulog parehas. Sa pagkapatuloy ng biyahe natin, pinapaalala natin ang pag-iingat dito sa Maharlika Highway na sakop ng Milaor, Camarines Sur. Nadaanan natin itong nahulog na sasakyan dito bago lang pagdaan natin. At ang masaklap pa dyan, pati yung rescuer, nahulog din yung kanilang pang-rescue sa kanal. Nakaka-city na tayo mga kabarako, 12:58. Mabolo Bridge mga kabarako. Barangay Mabolo, Naga City tayo. Ito pinaka gateway to Naga City.
Pahinga muna kami dito, magtutubig sa may 7-Eleven dito. 1:36 ng hapon, Naga City pa lang tayo. Ang init kasi. Kaya tumambay muna tayo dyan sandali sa may ano, sa may 7-Eleven dyan. Robinson's Place, Naga. Bayan ng Pilicam Sur na tayo. Legazpi City straight ahead. 4th District of Camsur, Partido area. Kakaliwa lang tayo dito. Kakaliwa lang tayo. Yan, Anayan, Barangay Anayan na tayo. Shout out sa mga taga Anayan dyan. At sa mga taga bayan ng Pilicam Sur. Bakit na kayo nakakauwi? Welcome sa inyong bayan. Let's go! Tuloy na tayo! Ongoing na ang widening pag-ayos dito sa mga kalsada ng Governor Felix Pentebella National Highway going to Party 2 area. Ayan, 4 na lanes mga kabarako. Dito na pala tayo sa bayan ng Ocampo, Camarines Sur. Nasa biyahe pa lang kami, nag-decide na kami na doon ulit kami sa Camarines Norte dadaan pagkabalik. Kaya kung kami ang tatanungin kung hindi naman kayo nagmamadali, mas advisable para sa amin dumaan via Dait Camarines Norte. Safe na ang motor, hindi ka pa bugbog sa lubakan. 2:30 ng hapon, sentro ng bayan ng Ocampo, Camsur na tayo. Meron kasi tayo dito nga mga viewers din, mga supporter dito. Hindi daw nakasama yung Ocampo nung nakaraang ride natin. Ayan, sentro ng bayan ng Ocampo. Shoutout sa mga taga Ocampo dyan, oh. Ang ganda naman yun, nakakabara ako, kitang kita dito mula dito sa bayan ng Ocampo. Ayun, oh. May usok ba yun? May usok yung ano niya, uulap yan. Hibago Ocampo, Camsur na tayo. Hanawan Ocampo, Camsur na tayo. Market day ba ngayon? Uy, piyesta ba sa Hanawan? Parang piyesta. Tigaon Camsur na tayo. 2:24 in the afternoon. Balod-balod Tigaon Camsur. Oras 2:32 in the afternoon. Bayan ng Tigaon, Camsur na tayo. Come on, straight ahead. Tui, pwede dito sa kanan via the Tui Coastal Road. Napakainit na araw mga kabarako dito sa bayan ng Tigaon. Sa bayan tayo ng Goa dadaan. So kadalasan dito tayo dumadaan sa Lugon.
papunta ng bayan ng San Jose. Pero sa bayan muna tayo ng Goa dadaan ngayong araw na ito, ngayong biyaheng ito. Sulugon Crossing, dumadaan din tayo dyan, going to Sulugon, then going to San Jose. Bayan ng Goa na tayo, Katagbakan, Goa, Kamsur. Ayan, Katagbakan. Welcome to Goa. Tagal na yung arko ng Goa na yan. Bata pa ako, ganyan na arko niya. Akla, Goa, Kamsur. Goa town proper na tayo mga kabarako. 2:42 in the afternoon. Dito na tayo dadaan sa sentro. Ayan, shoutout sa mga kababayan natin, mga kaibigan natin dito from Goa, Camarines Sur. Bili ka muna siopaw dito. Bili muna tayo ng pang merienda dito sa 3 and Bakery. 251 bayan ng San Jose, Camarines Sur. San Antonio, San Jose, Camsur. Shoutout sa mga kababayan natin dito sa bayan ng San Jose, pang sentro. May okasyon na ata. Temporarily close ang sentro ng San Jose. Bakit? Sarado Basta may okasyon dyan, sarado yung sentro. Dito tayo sa may barangay San Juan, mga kabarako dadaan. My alma mater when I was in elementary. Itong school namin, ng elementary kami. Nakakamiss din. Ganun pa rin yung itsura hindi nagbago. Yung bubong, parang yung bubong bubong lang yung napalitan, mga kabarako. Yan mga kabarako, maraming salamat sa pagsama sa amin sa aming biyahe mula kahapon, kagabi, tapos hanggang buong maghapon na ito ulit. Maraming salamat sa Panginoong Diyos muli sa paghahatid sa amin ng maluwalhati dito sa aming bayan ng San Jose, mga kabarako. Dito na ulit kami sa barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur, ang aking hometown, home barangay. Shoutout sa mga kabayan ko dito. Yun, para sa mga bago pa rin sa channel natin, huwag kalimutan na panoorin, like and share ang ating mga videos. Subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook, Team Barako Moto Vlog. Maraming salamat mula dito sa aming barangay ng Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. Renz Hero, Team Barako Moto Vlog. And at the back right, si Mrs. Barako. Antok na. Magkakalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Magandang hapon. Patay na ang asa namin kamag-anak. God bless. Ride safe.